Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamiss ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga. Tang luto dang tatatak, King Palasa. Ring tilapia at buro, King Kandaba. King Masantulretang Supu at Emma. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamiss ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga. Tang luto dang tatatak, King Palasa. Ring tilapia at buro, King Kandaba. King Masantulretang Supu at Emma. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga... Pampanga, Pampanga, nakatamo pong Kasuelo, Keti, Pampanga. Maya pagto, kabalen. Nanano kayo po, King Kasalungsungan. Ako po ay ni Nanu Pata. Makipagkwento ko pa mo po kabang magtu kayo o magpainawa ang pong malbeke kami. Live na live tamo po, King Channel 36, King CLTV 36 Facebook, ang po King CLTV 36 YouTube account. Nanu Pata, ibiyemi po kaya kayo ining balitang mga palyari keti labwad Kapampangan. Nanu Pata, ing amanong siswan, ang po ing kulturang Kapampangan, ing kekatamong gambulan. Ang pong pagmasabalan, ngeni pong Lunes, 29 ning Hulyo. Kumusta kayo po kabalen? First day of school, ne? Karen pong kakatamong chikiting, mag-aral ka rin public schools nandin. Minta ko po king Pampanga High School, bang kumustan. Din kakatamong estudyante, as no pong karanon migising ding anak, excited la. Uling first day na ning klase, alas 6, ning abak po ing umpisa na ning klase, dadinatang ko ka rin. Magtaka ako, kaya beke po'y Kuya Ard, sabi ko, aba, Kuya,
Bakit walang estudyante sa labas? O ngeni po pala kabalen, alas 6 ning abak ing klase daring anak. Mag-shifting la po uling as nong karakal ding mag-enroll this year 12,000 may git ne. Dem pong enrollees na ning Pampanga High School. Shout out karing kaya katamo mo namang mga sipag mestra, especially kem pong principal na ning PHS si Sir Richard Agustin kasabi tayo po nandin. At deni pong kaya katamong estudyante, po gana-gana kano mag face-to-face, makapag-implement face-to-face. Ulig balutan naman po last week, ay ini pong bagyong Super Typhoon Karina, bayana pa po ning bagad, migpabaha, dakal po lugar, keng mabilog abangsa, kayabe na po kaya katamo king Pampanga, ing miyayaliwang na niya naman in some areas, alala pong face-to-face, pero magpatupad la pong blended learning. Reng avid viewers ning Nanu pata, migtakala siguro for the last 3 days, last week, alata mo pong programang Nanu pata, bang dinandalan, ita pong kakatamong special coverage, uling mahulaga po kareng makanitang pamikatagon, itang pamamiyata mo pong impormasyon, kareng kaya katamong talapanalbe, kareng kabalenta mo bang kanita well-guided la. At pasalamat tamo po uling ngening Aldo, masanting ing panawon, makasalag ne po ing Aldo, although in some areas, may ka-experience la pong pamanuran, at ding anak may basala naman, ulimpim pong back to school na la today. Pero kaya di Pampanga, dakala salamat po kang Lord, uling masantingin panahon at may kalublang masalese. Ren kaya katamong estudyante. Dakala balita pa po, at admi kaya kayo pa nga bagya, pero batiang ko la pa mo, rening for 3 days, penintunan at penayan ing programang Nanu pata. At alayo po yati Jenna pala, Atsing Malagu, po po koyang Jody Burr, uling makalive na po for today for some important matters, family matters. Panupayayo po, ako pa mo nga kayabe yung kaya katamong kwentuhan. Pero, penabili nung Atsing Malagu, ako po malyaring kalingwan deni. Den pong masugid at alasuyo ning talapanalbe ning programang Nanu pata. Happy viewing po kano! Kang Raul and Lats Miranda of Sampaloc, Dolores, City of San Fernando. Yapin po rin ding avid followers naning CLTV 36, napapagrit na pong Atsing Malagu dyan na lumbang Parungaw. Anti mo rin kang Charmaine Velasquez of Mesulo, Araya. Daily po kanong manalbeking programang Nanu pata. Dakala salamat po king kaya kayong pamagsuporta king programang Nanu patay. Ako pumigaga na ka. Bukas, kayabe yun po Atsing Malagu po pay koyang Jody Mercado banta kakwentuhan nyo la ken programang Oini. Makyabe kayo po king kakatamong kwentuhan. Siyempre, alam mawala ring shout out ang popuretang mag-celebrate birthday. Ngayon nga do, atin tamo ba? Josh, paslag tala nung atin tamong birthday greetings for today. O niya po, mag-birthday at Jocelyn Perez Villavicencio, Ngening Aldo, July 29. Happy birthday to you, Mama Jocelyn. Nanuing kekang handa. Sana po maging masaya ing Aldo ngayon ni. At nung nuka rin kayo man po, celebrate it with your family. Magyang pang masakit, ing kekatamo pong sitwasyon ngayon ni. Di na nyo pong panahon bang kanita mag-celebrate kayo once a year mo ing birthday kanya and make the most out of it. Makatutok yan naman po king katamong programa niya. May atong yan pang super fan na ning programang Nanu pata. Imami Dizon Simbulan, Mami Bear. Kamusta na kayo po? Miss na kayo. Kamusta ko rin po kang Daddy Bear, Aso pong, asno pong kanyaman tatanggap bisita. Reng pengari ng Koyang Jody na medyo malwata na rin po nga kakit. Panay kayo pong mimingat at ayo po papabrening kaya kayong sarili ang po pa Jody. I'm sure Harper yung source of happiness yung at ikit ko niya rin finally personal as niya pong kakyuting apuyo. Anyway, shout out po kareng family ng Kuya Jody na paneng manalbeking programang Nanu pata. And again, kareng kakatamong netizens kabalen nung makatuto kayo ting kayo naman buring batian ang mag-birthday ngening Aldo.
I-comment so lamang po king kaya katamong Facebook Live at di ng tala pong dalan din kaya kayong greetings pangabagya. At po tanong kayo naman pong share tungkol king kaya katamong, ay panayan ng Kuya Rainy, king kaya katamong question of the week. Josh, Nanu yawaring kaya katamong question of the week. Lunes sa Lunes, Nanu laring senyalis sa paglokwana ka ning metong tao. Tala po burireng makanyan, King Nanu pa mga aspeto. Pero yan, pakibaluan tamo, mag-share kayo po, kabalen tips, no? Makanano tamo ba abalo nung ingmeto nga tao, paglokwa na katamo. Po tayo share yun na po rin kaya kayong komento. Basan tala king kaya katamong programa. Panaya no pong Kuya Raiden. Anyway, ani na po rin balitang balen, balita kay Dilabwad Kapampangan. Ay ni marakal pumanaya kay nga balita ngayon uling dakal miyayaliwang pakiramdaman niya pong masalese nakahanda nang magbigay ng calamity loan assistance ang Social Security System o SSS at pag-ibig funds sa mga miyembro po nito sa Metro Manila at iba pang lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Kasama na po dyan ang lalawigan ng Pampanga, Bulacan at Bataan. Ayon po kay SSS President at Chief Executive Officer Rolando Lesema Makasaup, ang mga miyembro sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo ay maari pong umutang ng halagang katumbas ng isang buwang salary credit o hanggang 20,000 pesos. Upang maging kwalipikado sa nasabing loan assistance, ang mga miyembro ay kailangan pong residente sa mga lugar na nakasailalim sa state of calamity, edad 65 at pababa. Hindi rin dapat bababa sa 36 ang kanilang buwanang kontribusyon kung saan 6 sa mga ito ay dapat pong maipost sa loob ng huling 12 buwan bago po ang buwan ng pag-file ng aplikasyon. Kwalipikado rin po mga miyembro na walang outstanding balance sa SSS. Kapag ito po ay naaprobahan, ang calamity loan ay didiretso sa nakarehistrong account o sa Unified Multipurpose Identification o UMID ATM card. Maaari pong bayaran ng SSS Calamity Loan Assistance sa loob ng 2 taon na may taon ng interest rate na 10%. Samantala, bukod po sa SSS ay maaari ring mag-avail ng calamity loan sa ahensya ng pag-ibig ang mga naapektuhan ng Bagyong Karina. Maaari pong makahiram ang mga kwalipikadong miyembro ng hanggang 80% ng kanilang kabuuang pag-ibig regular savings na binubuo ng kanilang monthly contributions, employers' contributions, at accumulated dividends earned. 5.95% po ang taonang interest rate at pwede itong bayaran sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Kabalen, kaya katamong pamagbalik, usapang pampaganda tamo po, kaya berin kaya katamong bisita, menibatan pa mo, keng Bulacan, makibalita tamo po, dakal mo naman lugar, ding miyayaliwang ka rin. Eko po mama ko, mag-umpisane po yung kaya katamong kwentuhan kayong pamagbalik na ning Nanu Pata. At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga, Pampanga I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, makatapak festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga,
Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Tatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantulretang supu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking Makatuto kayo pa rin po, King Nanu pata. May bitin lata ng kaya katamong netizens nandin magtakalaw. Talalo rin greetings. O niya na po, i-shout out na kayo tunggal-tunggal. Siyempre, unahan ko na yung Mami Ditas. Magtuta na dyan, na pamangang kauran, adobong kampong, ampong Gigi Aru, kanyaman, makarano po, sana atakman mi, ang gakinig kaya kayong luto, Mami. At makatutok kaya naman po, Natalia Diaz, Maya pa oras, Nanu pata, o panto nano po ikong Jodifer kanu. Pwedeng Jodifer, Jodi, ang pong Jenifer, Jodifer. Ang po yatsing Jenna, yatsing malagu. Alalo po ngeningal do ngay ni kasi atin la pong lilingunan. Kaya bering karelang maulagang okasyon for Kuya Jody at Ate Jenna po. Atin niya pong lilingunan kayabe ing kayang asawin ka na akong kumpari. Oy, shout out ko na lang naman ang yan pong Makalivya. Manalbeya pa rin king programang Nanu pata. Parin Toti, welcome to the Philippines, welcome home. Balo ko, masayang masaya kaninin ka na akong kalaguran ka na akong sisterhood. Talagang kakwento na, kaya kang pamanyatang at nireserve na kanuin kayang energy. Bangka nito, bangka nito, potang datang kapin, atin yang kaya, atin yang lakas, at
maging masaya in kayang pamagsalubong keka. Anyway, enjoy mo yung kekang stay. I hope to see you around, ne? Atsing malago, tuki may toti, mikit tamo. Palibrita kayo. Ready pa po rin kaya katamong Manal Bepa? Kuya Ray, Ana, naku, Ana, sabi ko na mamaya talaga isasalang kita dito. Nakarelate daw siya dun sa ating question of the day, ne? Ano daw? Lalo na pag nagpaalam na mag-abroad para mag-work, nakano? O sige po, takot nan tayo, Kuya Ray. Na ano kaya nga manwa na kanini? Niya po, papagreet niya ng mga tsinga malagu Shamaine Velasquez, nandin sinabi tane from Mesulo, Arayat, Pampanga. Po po Fida Larin Rivera. Hello po kaya kayo. Dakala salamat po, shout out Joshua Mandap. Shout out kano Kuya Ray. Dakala salamat po kaya kayong tutukin kaya katamong programa ne. Po tambagya. Batian tala pa po ring aliwang makatutukin kaya katamong Facebook Live. At ang timo po yung sinabi ko nandin, anes ne pong kasantingin kaya katamong pisabihan ngayon usapang pampaganda, di ba? Self-love is self-care. Adapin po ne, kanya pinapakilala ko ne po, yung kaya katamong bisita, iba't pa mo po king Bulacan, anya panupayayo po, managalog tamo po ne, bang kanita, may kaintindi kami. At niya po, ako na palambatan, pakilala ko na po yung kakatamong bisita from APHRODITE'S Aesthetic Center. Ala pong aliwan nung Miss Beatrice Luciano, yung Chief Operating Officer. Yan, Ma'am Bea. Good afternoon po. Bea na lang, no? Sige, good afternoon. Sige po, bumati po tayo. Good afternoon sa fellow Kapampangan. So, hope you're all okay today. Dito po sa Nanu Pata, hindi kumpleto ang guesting ng aming mga bisita. Kung wala nga shout out at saka baka meron po kayong relatives, friends na nagba-birthday, batiin po natin sila. Okay, so first of all, binabati ko yung brand na lang natin, no? First and foremost, yung APHRODITE'S Goddess Glow. So you can follow us sa page namin. And then also greeting Farm Boy. So for those who are looking for farm fresh eggs, ayan, organic eggs, we have that on Farm Boy. Follow us as well on our pages. Ayun. Oo, very enticing. Sa pangalan pa lang, alam mo na gaganda ka kapag pumunta ka sa kanilang mga clinic, no? Hindi lang isa, pero dalawang branch meron po kayo. And ito po ay nasa? We are located in San Fernando, and then we also have another branch sa Angeles, and then soon magkakaroon tayo sa Porac, Pampanga naman. Wow! Uy, before anything else, batiin ko muna pala kayo. It's your anniversary, yes, 10th anniversary, no? Yes po. Happy anniversary, 10 strong years. Hindi po biro yan, ano? Yes. Para magtuloy-tuloy at dumami pa. At soon, sabi nga ni Ma'am Bea kanina, sa Porac, magkakaroon na rin po sila ng bagong branch. Pero tulad na nabanggit ko kanina, pangalan pa lang, very catchy na, no? Bakit po ba Aphrodite Aesthetic It's Center? named after goddess, so goddess of beauty. So, Yes. so and then we wanted to invite other people. So sa pangalan pa lang, no, para yun nga, enticing siya, and then enticing pero hindi intimidating. So someone known by a lot of people, si Aphrodite. Pero kailan nag-start talaga at saang branch na nagsimulang magbukas ang Aphrodite? Aphrodite actually opened po noong April 27, so 2014. Yes. So we're running for 10 years now, and then our owner started her branch sa Angeles, Pampanga talaga. Kapag sinabing Ma'am Bea, aesthetic center, ano bang ibig sabihin nun? Ano ba yung mga kinikater nyo? Ano yung mga services na Okay, meron? so from the word itself, no, aesthetic. So for aesthetic purposes siya. So of course, pampabeauty, pero hindi lang naman limited to that. For wellness din, so meron tayong mga gluta drips na ina-offer, may mga facial services, meron din tayong mga rhinoplasty, of course, may mga doctors and nurses tayo doon sa branch natin. Oo, pero sino yung nagsimula? Sino yung nasa likod ng Aphrodite? So our owner, kasi our CEO, is actually a nurse. So she started
yan, nag-study siya, and then she wanted to spread, hindi lang parang beauty awareness, health awareness din. Kasi syempre yung gluta, di ba, hindi lang siya pampa-beauty, meron siyang mga health benefits din na gusto namin ma-spread para hindi lang nandun yung focus ng tao na pampaputi lang yan, pampaputi lang. So gusto namin i-spread yung awareness na it's also for health purposes. Pero gaano ba kahalaga yung pangangalaga sa sarili natin? Yung kasi yung aesthetic, lalo na ngayon, no, very very in talaga siya. Pero we have to understand na hindi lang siya, you know, yung sabi mo nga kanina, hindi lang siya basta-basta pagpapaganda. May maraming health benefits na nakukuha, no? At katulad na doon sa paggamit ng gluten na later on pag-uusapan pa natin. Okay, so very important, syempre hindi lang tayo nag-aalaga or hindi lang tayo work ng work, hindi lang tayo nag-aalaga ng ibang tao. So, it's very important na alagaan natin yung sarili natin. Kasi as for me, parang the first step to feeling good is looking good. So, hindi ka talaga makaka-focus on doing other things kung may mga nag-hinder sa'yo, like hindi ka maayos. So, syempre, number one priority rin, of course, is yourself. O aminin natin, malaking bagay yung confident tayo sa sarili natin, no? Lalo na yung mga babae, yung syempre yung mga nagtatrabaho, saka yung mga nanay, ito yung bagay na kailangan hindi natin sineset aside, hindi natin kinakalimutan. Kasi nga, when we feel good, sabi nga ni Ma'am Bea, lumalabas din yun sa aura natin, no? Sa mga ginagawa natin, mas confident tayo, mas marami tayong magagawa. Mas diba? productive Mas tayo. magiging productive din tayo. Pero eto pag-usapan natin, ano ba yung aside from yung mga gluta drip na binibigay nyo, ano ba yung mga services na meron sa Aphrodite Aesthetic Center? There's actually a lot, no? Marami tayong ino-offer. Wide yung services natin. So, aside sa gluta drip, may mga facial din tayo. And then, meron din tayo. Ngayon nga, as mentioned earlier, may mga other treatments like rhinoplasty. And, O isa-isahin natin. Gaano ba kahalaga itong pagpapa-facial, no? Should we do this on a regular basis? At sino-sino ba ang kailangan na mag-avail ng mga ganitong klaseng treatment? okay, so first, no, i-answer natin, sino-sino nga ba? So, it's not limited to women lang eh. So, yun yung isang misconception din, no? So, sa mga lalaki, I think it's very vital rin na magkaroon sila na mag-avail sila ng mga facial services natin. Kasi minsan hindi lang natin nakikita, pero deep within, hindi maganda yung condition ng skin natin. Yes. So to have a bigger picture, para makita rin natin. So, isa rin kasi yung skin health kasama yan sa well-being na kailangan natin ma-reach or makuha. So, ayan. Halimbawa, ma'am, kapag pumunta sa aesthetic center ninyo, meron bang nag-a-assess kung ano yung proper treatment na ibibigay sa mga pasyente? Kasi ang dami kasing aesthetic centers ngayon, no? Para well-guided yung ating mga manonood kung saan ba sila, ano ba talaga yung kailangan nilang titignan para pagkatiwalaan ng isang aesthetic center. Okay, so they can actually go there, walk in, or per schedule. It depends upon their discretion naman. We have staffs there, nurses and doctors, so pwede naman sila magpa-consult muna kung hindi nila alam kung ano ba yung treatment na dapat for them. So they can have a consultation first, then i-assess kayo kung ano yung kailangan ng face nyo, and then you can inquire about the price or yung procedure, kung gaano katagal, ano yung mga kailangan, yung before and after care ng mga facial services. Ay, nide-discuss naman sa clinic natin. Okay. So, ayun, no, sa face muna tayo. Aside dun sa facial treatment, ano pa yung mga binibigay ninyo? Ano pa yung pwedeng ma-avail na service sa inyong center? Okay, so under the facial, kasi dun na yung mga kind malapit. So, basically facial, and then under that, we have a lot, which I'm not really super familiar din. Pero, so far, we have a lot na they can choose naman. So, I mean, they can see that naman sa pinaka-menu ng services that we offer. Pero sino yung mas pinakina-cater natin? We cater, hindi naman limited, no? Very inclusive naman tayo. So, kahit sino, kung adults, preferably, kasi syempre kung bata pa, we can't really start,
having facials kung bata pa. Pero if you're siguro 18 pataas, 16 to 18 pataas, we can cater that naman. Oo. Pero meron din kayong mga surgeries Yes, na we also ginagawa. have, Oo, surgery. nabanggit mo kanina yung rhinoplasty. Ano ba yung rhinoplasty? Of course, yun yung sa nose procedure natin, no? Maraming kinds din po kasi yan. Pero, ayun, mostly sa nose talaga siya, of course. Oo. Pero, syempre, maraming nagtatanong, no? As I've mentioned earlier, there are a lot of aesthetic centers out there, no? Pero siguro isa sa nagiging labanan na lang dyan is yung sino ba yung mga gumagawa, paano tayo magtitiwala, sinong kailangan nating pagkatiwalaan, ano? Pero for your center, yung mga nagtatrabaho nyo at yung mga gumagawa nitong yung mga procedures na ito, I'm sure they are professionals Yes, as all well. of them are licensed professionals. So, actually, yung owner natin is USRN, PHRN. So, siya yung nag-oversee ng mga procedures and then yung doctors natin, ayan, yung mga nurses, and then may mga staff rin tayo na nagte-training talaga para ma-cater ng maayos. So, safely yung mga customers natin. Oo, okay. Punta naman tayo sa body. Napag-usapan na natin yung face. Ano ba yung mga services for body? Kasi meron ako kanina yung video na pinakita natin. Para saan ba yun? I'm actually not certain po no, sa mga body procedures natin kasi I am overseeing yung sa product natin. Pero you can check our Facebook po. Marami tayong procedure doon kung gusto niyang magpa... I think there are a lot very wide yung procedures. May Facebook page po kaya that you can check out no kung ano yung mga services and I'm sure may mga representative na will explain kung para saan ba yung mga queries niyo, yung mga questions ninyo. May mga magsasagot sa mga tanong queries nila. Yes. Oo. Pero yung mga yung price range, I don't know if you are familiar with the price range no doon sa mga services para sa mga nagbabalak no na pumunta magpa-facial no, yung mga gustong magpatangos ng ilong diyan. Baka kung alam mo lang kung ano yung mga price range for those services. Okay, so I'm not specifically sure kasi sa mga price, pero we have yung VIP promo natin para siyang monthly or yearly pass ata if not mistaken na nandun na lahat ng treatments. You can actually have it parang one-time payment and then unlimited treatments that you can have. Then yung mga prices natin, it's also on our branches naman, they can easily see it, and then nagre-range naman siya sa not really high, pero not really low. So, nasa middle price range yung mga services natin. Oo. Sa ating pong mga susunod pa na discussion, pag-uusapan din natin, aside from celebrating their 10th anniversary, meron po kasi silang bagong produkto na i-introduce sa atin mamaya-maya na we are very excited to share no sa ating mga televiewers, sa ating mga kabalen. Pero kwentuhan mo muna kami, no? Yung 10 taon na experience ninyo sa Aphrodite Aesthetic Center. Kumusta yung 10 taon? Kasi ang daming the competition is there, no? Dito lang sa Pampanga, actually, madami kang makikitang aesthetic center, no? Pero how are you coping with this kind of challenges sa loob ng 10 taon? So tama nga kayo, Miss Jen. So sa 10 years na yun, sobrang haba ng taon. So really have to keep up with the new services. Siyempre maraming nauusang services na kaya this year hindi naman siya lumabas, next year lalabas siya. So you really have to innovate, no? And then upskilling then. You have to upskill yung mga services na ino-offer natin. Kailangan natin syempre makisabay sa kung ano yung mga, for example, this clinic may bago silang procedure. So syempre we have to know it then para yung mga clients natin sa atin na lang rin pupunta, parang maging one-stop clinic siya na lahat ng procedures meron na sa atin, ano. So with that 10 years, medyo matagal na nga siya, yun, nagba-branch out na nga rin tayo. So, yan, so every year, nagta-try kami to see what can we improve, ano yung mga services na pwede naming madagdag, yung mga clients, nagsisearch din kami kung ano yung makakapagpapunta sa mga clients natin sa atin, no? Kung ano yung pwede nating maging edge, aside from other clinics, ayan, re-research din natin.
And then, ayan nga, said earlier, nag-innovate tayo. So, every year, nag-try tayo magkaroon ng bagong services. And then, yung mga implementations din ng mga, ayun nga, yung mga new products and services that we can offer them. Pero ano yung challenges na I'm sure there is, no? Lalo na 10 years na kayo, dumaan din yung pandemic and I'm sure, no, hanggang ngayon, no, may mga companies pa rin na they are really trying their best para makabalik sa normal. Share your experience with us, yung mga challenges na pinagdaanan ninyo. So, very mahirap talaga ng pandemic kasi no one is going outside. Tapos yung mga budget din nila is very limited. So, they can't avail their services. Kasi syempre, yung iba budget nila for the clinic, they will set it aside for other things, yung mga essential talaga. Pero however, skincare or self-care is really essential din naman. No? So, kung nakakapaglaan tayo ng budget sa other things, we should also allot budget para sa self-care and well-being natin. So, naka-cope up tayo by that. Yung mga, nung nagbalik naman kasi after the pandemic, we were able to, shortly, nakakabalik na yung mga tao, nagkakaroon na tayo ng more customers. So, doon tayo naka-cope up. Pero nung pandemic talaga very struggle yun, no, sa lahat. Actually, kahit hindi lang sa mga clinics, to everyone naman, excuse me. So, ayun. So, we were able to cope up by, yun nga, nasabi na rin kanina, nagdadagdag tayo ng mga new services, and then nagkikater tayo sa mas maraming tao, nag-branch out na din tayo, and then yung clinic hours din natin, a bit longer than usual. Syempre, malaking bagay dyan sa success ng any business yung mga customers natin. At kapag yung mga customer is satisfied sa mga service natin, mas tumatatag, mas tumatagal yung kumpanya, no? 10 years, sabi ko nga kanina, hindi biro yung 10 taon, no? How do you take care of your customers para hanggang ngayon, I'm sure meron na kayong mga regular clients na bumabalik talaga sa inyo. So, I guess we really take care of them, no? Sabi niyo nga, very vital rin yun. Nalagaan mo yung customers mo. Kasi kung hindi nila na-feel na yung satisfaction, they won't really come back. So, para ma-feel nila yun, we take care of them. Syempre, yung treatment natin sa kanila, VIP, no? Sa lahat naman ng customers, wala tayong pinipili na ito, ganito yung treatment, ito, ganyan. So, lahat, very inclusive din tayo. So, kahit sino, basta available yung service, and then yung magkakonduct nun, we really try to cater to them, no? And then, we are very active rin. So, nagsasabi rin tayo ng mga updates if they have questions. Very responsive tayo. Then, may concerns sila. We really try to, attend to their queries, yung mga concerns nila. If there are complaints, we really try our best to take care of them. Yes, kasi Yes, very, very importante yun, no? Pero, kabalen, karempo nga maninayan, aside from celebrating their, as part of their celebration, king karelang 10th anniversary atin lang pong bayong produkto na buring pakilala kaya katamo at king kaya katamo pong pamagbalik, yan po ang kaya katamong pisabyan. Kayo pumama ko, magbalik ya pa ing Nanu pata. Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kuswelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko ng kanyaman ni papasyal Pampanga, tang lutudang tatatak king palasa, ring tilapia at buro king kandaba, king masantuletang supu at ema, makatapak festival Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kuswelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando,
tuneng makamis ding papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang luto dang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantol retang supu at ema. Makatapak Festival Pampanga, Pampanga. At ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis ding papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang luto dang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantol retang supu at ema. Makatapak Festival Pampanga, Pampanga. At ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis ding Balen, magbalik po yung kakatamong programang Nanu Pata. Basan ko lamang po rin makatutok, mag-shoutout yung kakatamong Facebook Live. Ating Jenna, makasabi ng Ate Tyra Mendoza, VTUG of RW. Masayaya ka no para keka. Makatutok yan naman po, JV Sikat. Ay, kaklase po ninyang college. Kumusta ka, JV? Balo mo na po, abe-abe kami rin kaklase tamo niyang college. Actually, api kwentuhan da kayo. And I'm very happy to hear from you. Net-chat da kapota. At Ima Luisa Tiamson Roso. Yan, dakala salamat po. Hello po kaya kayo at salamat po king pamanalbeyo king kaya katamong programang Nanu po tao. Nya na po, kabalen, ita pong amanon ko kaya kayong produkto na very excited ya po ing APHRODITE'S AESTHETIC CENTER na i-share kaya kayo nung Nanu ya ining karelang new offering. Sabi dapin po every year talagang they're trying their best para po makapamyalang bayong serbisyu at ini po atin lang bayong produkto na pakilala kaya kayo. Kaya betaya pa rin po Mama Bea. Miss Bea, go ahead. Ano ba itong bagong produkto na glutathione? So pakita natin, this is our product. This is the Aphrodite Goddess Glow na glutathione. It's 7-in-1, no, Miss Jen? So this is actually 2 years in the making. So you've mentioned kanina 10 years na tayo, and then upon having that years, no, so nag-formulate tayo ng products 2 years in the making. And ayan, ito na siya, na-launch natin siya noong July 27. Pero marami tayong glutathione na produkto sa market, ano? Pero ano ba ang kaibahan nitong inyong produktong glutathione? Okay, so tama nga, sobrang daming glutathione. Kahit saan ka pumunta, marami kang makikitang glutathione. And then online, marami ding nagbebenta. Pero as for me naman, I think what sets our product apart is its unique formulation. So 7-in-1 siya, no? Hindi siya single ingredient lang. Hindi lang glutathione yung ingredient niya. So it has turmeric, mulberry, berberry, may mga vitamin C, vitamin D, and all that. So another edge din natin, no? We are FDA approved, GMP certified, non-GMO rin siya. Yes. And then it's vegan and gluten-free. So yun yung edge natin. Oo, isa-isahin natin yon para mas maintindihan ng ating mga viewers. Unang-una sa lahat, ano ba yung benefits ng glutathione? Bakit kailangan nating mag-take ng glutathione? Yung glutathione, no, siguro halos lahat ng tao, kung tatanungin mo, yung main benefit niya, isipin nila, is for whitening only, skin whitening. Gusto mo pumuti, magluta ka. So actually po, that's just the side effect, no, ng glutathione. So marami tayong main benefits since it's an antioxidant. Marami siyang benefits such as it improves gut health, nasa-strengthen din niya yung bones, yung mga joints, muscle natin. It also reduces yung mga
wrinkles natin sa face. So, kaya inisip nila na pampakinis. So, another thing is that it prevents or control naman din acne, and then ayan, it also helps boost yung immune system natin, na nakaka-help din siya sa hormones natin. Ayan. So, medyo marami talaga siyang nako-cover. Hindi lang yung belief ng iba na for whitening siya. Kaya kailangan talaga isama siya doon sa yung mga vitamins na sa mga tinitake tinitake natin. natin. So, iba rin yung function na ginagawa ng glutathione sa katawan ng tao. Oo. You've mentioned this is 7-in-1 and it's FDA approved. Gaano ba ka-importante na yung produkto ay FDA approved, no? Kasi nga, ang daming naglilipa ng glutathione, ang dami nating nakikitang produkto, pero isa sa talagang yung binabalita din natin yan, no, para makasiguro tayo doon sa produkto, is tignan natin kung ito ay FDA approved. Gaano ka-importante It's very vital po na FDA approved kasi syempre tinitake natin yan. So, kung maging negative man yung effect niya, tayo yung maapektuhan. So, it's really, we have to make it the habit na mag-check ng mga labels. So, important na FDA approved siya kasi ibig sabihin, it's approved by the Food and Drug Administration. So, it's safe to take. Dumaan siya sa safe process, safe practices, and then yung ingredients niya is also checked. So, it's very important na FDA approved siya. Para malaman mo kung ano ba yung iniinom mo, safe ba to? Yeah. May magkakaroon ba ng mga negative effects? Ano ba yung ingredients niya? So, it's very important to know. Pero sino yung pwedeng mag-take ng glutathione? Is it for everyone? O kasi 'di ba yung may mga iba na halimbawa pag buntis, no, hindi sila pwedeng uminom ng mga certain medicines. Is glutathione safe for lactating moms? We don't really recommend this, no? Though hindi naman siya like directly negatively nakaka-impact, no? Pero just to be safe rin, hindi naman siya recommend sa mga breastfeeding moms. Hindi naman siya, yun nga, sa mga lactating, then sa mga pregnant. Pero if you're not pregnant, and if you're not lactating, this is safe for you naman. So, 18 years old, pataas, you can take this. So, it's actually not for women lang din, no? Pwede rin siya sa men. Yes. May mga ingredients kang binanggit kanina, Ma'am Bea, no, na usually hindi natin yung nakikita sa ibang mga ibang gluta products, no. Merong siyang mulberry, merong turmeric. Alam mo, naririnig po natin itong mga natural ingredients na to, no. Meron silang kanya-kanyang function, but to think na ito sinama siya sa glutathione, ano yung magagawa nun? So, mas maximized yung effect niya, no? Kasi marami tayong ingredients, 7-in-1. And then, na-mention din kanina na hindi siya, non-GMO siya. So, walang genetically Ano nga ba ibig modified sabihin organism. nun kapag non-GMO and gluten-free? So, gluten-free kasi, we mean by that, wala siyang gluten. Free of gluten siya. So, yung may mga gluten sensitivities, yung may mga celiac disease, safe sila to take this. Kasi may iba tayong supplements na hindi gluten-free. And then, non-GMO, so walang genetically modified organisms na kasama dito. As mentioned earlier, all natural ingredients natin. So, like yung turmeric, mulberry, bearberry, ayan. Pero ito nga, no, ang sabi ko kanina, para malaman mo kung gaano kaganda yung isang serbisyo o produkto, yung customer na sila mismo ang nagsasabi, no? So far, meron na ba kayong feedback after introducing this product? So far, before po kasi natin siya i-launch, pinatry na natin siya sa mga tao. So, simula nung na-FDA approve siya, pinatry na rin namin siya. Personally, ako na-try ko na rin siya. So, marami na tayong feedbacks, no, na nakuha. So, most of them sinasabi na na-increase yung energy level nila. Yung iba naman, mas nakakatulog na sila ng maayos, longer, and improved yung quality of sleep nila. And then yung iba, syempre, sa skin tone and complexion, doon nakikita rin nila yung pinaka-result niya. Ayun. Eto naman, paano naman maa-assure yung mga customer na yung mga ingredients na ginamit and the process talagang high quality? Okay, so yun nga po, no, GMP certified tayo. So we have the good manufacturing practices. So napasa natin yung qualification na yan. Even the FDA approval. So nakakasiguro na safe yung quality ng products and ingredients natin kasi we undergo mga tests. So
kumukuha rin tayo ng mga supplies sa mga reputable suppliers. So, assured sila na yung ingredients natin is okay, safe to take, and ayun nga, as mentioned, yung manufacturing process natin, meron tayong mga tests na ino-undergo. So, ayan, nami-meet naman natin yung standards, and we really check per batch, no, para assure na okay yung product. Pero paano naman yung intake nito, Ma'am Bea? Kasi baka yung iba umiinom ng tagi-isang piraso lang, tapos sasabihin nila, bakit parang sa akin hindi umiepekto ito? Meron bang tamang dosage kung gaano karami, ilang tablets ba ang kailangang i-take? Kailangan ba araw-araw, continuous yung paggamit nila? Syempre, hindi naman tayo yung pagka-take mo instant 'di ba? na. Instant maputi ka na. Yun yung talagang alam naman natin talagang unang gusto talaga no ng especially ng ating mga kababaihan, yung meron tayong glowing complexion, 'di ba? Glowing skin. So, for optimal results po, no, gaya ng mga tinitake natin or mga sabon na ginagamit natin, hindi naman siya effect agad in one use. So, kailangan maging consistent tayo. No? So, this is safe to take as per the product label rin. You can take this 1 to 2 times a day. So, you have to be very consistent. Kasi syempre, hindi naman pag inom mo today, bukas effect na siya. So, you have to take it every day. So, ako personally, I take one sa morning and then I take one sa evening. So, sabi mo, oo, nakakatulong siya para nakaka-improve din siya sa sleep. Oo. 'Di ba merong ibang mga gamot na iniinom para dun sa may mga problema sa pagtulog nila. So, mag-take ka lang nitong glutathione, itong Goddess Glow, Makakatulong po talaga siya. Pero gaano ka-importante yung produkto na ito? Is this your first product for yes, this is our first product. Oo. So I'm sure no, itong 2 taon hindi talaga siya biro. Kumusta yung journey no para makapag-come up ng isang ganitong produkto? Of course, nahirapan din tayo syempre at first kasi kailangan mo siya i-formulate and then formulated by professional, by pharmacist, and of course yung owner din natin. We really had to have yung mga trial and error, no? Kailangan natin i-test talaga siya bago ma-release sa market. As mentioned nga, 2 years. So sa 2 years na yun, nag-come up kami with this. We really had to research. Syempre, kailangan din namin i-try yung product ourselves, kung okay ba siya, ano ba yung side effects niya, may mga ganito ba, may mga ganyan. And then yung formulation niya, ayan, kailangan din natin, pinlan out din natin yan. And then yung price niya, so, and nag-research din tayo no, sa mga competitors natin kung ano yung mga possible natin na maging edge natin from them. Then yung market natin, ni-research din natin kung kanino ba namin i-market to. And then, though mainly talaga nakafocus kami dun sa safety and then yung efficacy ng product. Kaya, ayan, doon kami mainly nag-focus din. So, sa 2 years na yun, we really had to focus on the formulation ng product. O yung mga may mga misconception din no sa paggamit ng glutathione. How do you address this kind of misconceptions? Na halimbawa yung paggamit daw ng glutathione kung continuous, may mga certain side effects din daw sila, no? How do you address this kind of misconception? For that naman po, we are very transparent, no? Para hindi tayo magkaroon ng mga gano'n na may ganitong side effect, ano yung ingredients. So we are very transparent. Lahat ng we can actually give sa consumers natin, nilagay na natin sa bottle lahat ng information so they know na bawal to sa mga breastfeeding, sa mga lactating, you know. And then another misconception nga po, no, that I'd like to address, ang iniisip nila sa glutathione for whitening lang talaga. So gusto namin ma-spread yung awareness na it's also for overall health and well-being. So, hindi lang siya pampaputi. So, ayan, as mentioned nga po earlier, no, nakaka-help din siya ma-boost yung immune system natin. And then, sa mga may problems sa liver and kidney, so, nakaka-improve din siya ng mga gut health. And yun nga, as mentioned. Marami siyang health benefits. Kasi, Ma'am Bea, noong una, noong mga nagsisimula, kasi yung pag-introduce kasi sa product talaga noon, ang gamit niya talaga is pampaputi lang. Pero, hindi natin alam na itong glutathione pala napakarami ng
magandang maidudulot sa ating katawan. O ito sa mga interesado po at nagtatanong, magkano ba ang Goddess Glow, no? Ang glutathione ng inyo pong APHRODITE'S AESTHETIC CENter. Yung presyo, pwede ba nating ma-share? Okay, sure po. So, one bottle actually cost 1,250. So, 1,250 siya per product. Yes. Very affordable. Oo. Tapos, ilang capsules ang meron sa It already has 60 bottle, ma'am? capsules, no? So, it's up to you kung tatagal siya ng 1 month kasi we can take this once or twice a day naman. Yes. So, oo. ayun. And then, ang recommendation, mas maganda for better results, continuous Consistent yung use. ka dapat. So, daily siya. Parang ano yun additional supplement, vitamins sa katawan, ano? Hindi ka lang, I mean, yung ganda, side effect lang pala, but it's more of those health benefits na makakatulong sa katawan ng tao. O sa mga nagtatanong pa, Miss Bea, saan nila pwedeng mabili itong product na ito? And is it already available sa mga centers Okay, ninyo? so it's actually available na. Nag-launch tayo nung July 27. So, pwede nyo siya makuha sa aesthetic centers natin on Angeles and San Fernando and Sunan Park, Pampanga. Pero if you don't want to go there or gusto nyo mas madali, deliver na lang, you can also order online. So, meron tayong Shopee, TikTok Shop, and Lazada. Or kaya pala rin naman sa Facebook if you want to order. And then soon, mag-open tayo ng mga resellers and distributors sa mga gusto naman gamitin to for their, kung may physical store sila or online store. So, pangkabuhayan din. Oh, so you are open to that? Yes po. In a month, ayan, mag-release tayo ng mga lower prices, no? Siyempre, para makabenta rin sila, yung mga stay-at-home moms natin, yung mga may online shop, may tindahan. Yes, oo. Sa mga interesado ho, no, kontakin nyo lang sila doon sa kanilang Facebook page. po natin. Oo, para mas marami ang makasubok dito po sa produktong ito, no. I-share mo lang sa amin, no. Wala kasi ang ating CEO, but I'm sure she's very proud dito sa produkto na to. And ang family ng APHRODITE'S Aesthetic Center, how proud are you na meron kayong ganitong klaseng produkto, unang produkto, no, na talagang pinaghirapan ninyo for 2 years. Of course, yun nga po, very proud kami, no, kasi aside sa feeling of being proud, very excited din na, ayun nga, na ma-share natin to sa masses, kasi syempre, gusto nga rin namin, again, ma-spread yung health awareness, yung ma-educate yung mga tao na hindi lang siya talaga for whitening. So, yung health benefits siya. So, very proud kami to show yung product na we really worked on for 2 years. O ito, batiin lang natin yung mga nanonood sa atin, Ma'am Bea, no? Si Reg Garcia, Joe Asuncion, shout out, keka. Shout out muna naman natin nga, baka abasa kaya kami pong masipag news head, Sir Justin Dizon, makatutok yan naman. Subukan tayo ni kapatid yung produkto na ng APHRODITE'S AESTHETIC CENter in Goddess Glow from the name itself, no. Uy, share mo muna pala sa amin. Paano kayo nakapag-come up dito sa name na Goddess Glow? Kapag ba nag-take tayo dito, talagang magbumukha tayong goddess, kakamukha natin si Aphrodite. Siyempre po, no? So, kaya Goddess Glow. So, from the word itself, mag-glow tayo if we take this product. So, we will glow from within. So, kaya nag-come up kami with Goddess Glow kasi si Aphrodite, of course, is a goddess. And then, gusto namin na parang ma-incorporate natin yung pag-glow niya or to be as beautiful as her pag-take natin ng product na to. Oo. Pero ang alam ko, aside from tablets, may mga drip din, no? Yes. Ano ba yung difference nun kapag meron din bang Goddess Glow na drip naman? We also offer mga drips po sa center namin, no? Pero it really differs po. Wala kaming Goddess Glow na branded from us. So, ito talaga yung baby namin. Oh, soon! Di ba? So, let's see po, no? Yes, Kung sa ika-15th year natin, magkaroon tayo ng ganong product. Oo. So, ibig sabihin, yung development, It's tuloy-tuloy, very continuous yung po, innovation, no? Pero this is just the start, Yes. no?
gaano pa kalaki yung vision ng company in terms of improving yung overall look physically, no, at saka yung health ng ating mga kababayan, ng inyong mga customer. Okay, so we're actually planning out po, no, a lot of things to launch soon. Pero for now, ito muna. Pero as for us, hindi po magsa-stop. As you've mentioned nga kanina, tuloy-tuloy yung research and development natin ng products, ng services. So, yun, soon you'll be able to cater more services, and who knows, baka other products pa tayo, no? So, yan nga yung main target natin, health and wellness. So, aside sa physical na well-being natin, of course, overall, yun din, na well-being. Ayan, supportan tayo po yung kakatamong produktong Oini, Goddess Glow by APHRODITE'S Aesthetic Center. Po biro itang 10 years ne, talagang atsuya ing center ay niburi ng sabyan in terms of services, ang po itang satisfaction, kareng-karelang kliyente at suya po anyamig lambat ng makanini. And congratulations once again dito sa bagong produkto, no, ng APHRODITE'S, at sa mga followers ninyo, sa mga manonood natin, please invite them na to try itong inyong bagong produkto. Okay, so lahat po ng viewers natin ngayon, fellow Kapampangan and other viewers as well. So we are actually available, no. Marami tayong makikater. You can check us out online. You can follow our Facebook page, Goddess Glow. Meron din tayong TikTok, and we also have our product now on our e-commerce platforms. You can follow us on Shopee, Lazada, and TikTok Shop. Ayan, thank you. Alright. Maraming salamat, mga Kapampangan ko. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Bea, at sa buong team. Again, congratulations and happy anniversary sa inyo. Subukan tayo po ining produkto ngayon ni Eya mo po mga kaputi, masanting niya po king overall health tamo. Supportan tayo po ing Goddess Glow by APHRODITE'S Aesthetic Center. Yan, aking kakatamo pong pamagbalik at tamo pong question. Ngeni na. Okay, basan tala po rin kaya katamong comments, ne, king katamong question of the day. Balak sa mo, isa lang ko ni Kuya Ray Kenny kasi very kaya, akmaya kaya in question of the day tamo. Ne, nanula, reng, senyalis, paglokwana ka, ning meto nga tao. Wag naman sana, diba? Masakit yun. Pong maralingat at suking sasabihan, na, ampong akit yun naman, king kilos na pamo, ampo karas, king pamanisip na. Lentala pa po rin, niya, kakasabi. Sabi ko na kasi sa'yo, dito ka na, umupo ka na. Marami tayong mapupulot sa'yo . Sabi na pong Kuya Ray, Adriano Bravo, hindi kami pong cameraman na masipag Kenny, nakuha na, na-relate ako dyan, na pag marami na siyang alibay. Ganun ba yon? Lalo na pag nagpapaalam na mag-abroad para mag-workout kanuha na, huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak, Kuya Ray. Ganyan talaga ang buhay. Alright, den pong kaya katamong kabalen manal bene, bayo tamo pumayari. Gambulan tayo pa mo yung kaya katamong amanong siswan, dagdagan tala po ring amano, kaya kayong gagamitan. Kaya katamo pong Kapampangan, word of the day, pitandawan. Alam mo ba yung pitandawan, Ma'am Bea? Pitandawan, yung Kapampangan, yung burina po sabihan, bintana, king English window. Ayan. Kasanteng na nga kaya padimdam ing word ayan. Anyway, mayari na po ing metong oras sa pamidalamitam tamong yening aldoning Lunes. Nanu pa ta, abayin nyo nila po bukas. Kareng mga kamis na kang Ate Jenna po, kang Atsing Malagong po, kang Kuya Jodes. Bukas po, kayabe yun na laking kaya katamong programa. I'm sure excited na lang naman. At amis da kayo naman po nga kakayabe king kaya katamong programa. So, king lagyo na po, ng Atsing Malagong dyan na lumbang parungaw. At ikaw yung Pogi, Jody, Dizal, Mercado. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jenifer Salenga. Ating pusong makabalen. Salamat po. Ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga, Pampanga I'm